Sa loob ng daang taon, ang Pangasinan ay tinaguriang lugar ng asin dahil sa mahalagang papel na ginampanan ng industriyang ito sa pamumuhay ng mga tao rito. Actually, hindi namin alam kung paano kami magsisimula eh. Kasi imagine 3 years na walang operation yung farm. So talagang wala kang human resource, wala kang equipment, ah, wala kang office, wala kang building. So yun, nag-start po muna kami sa planning. Alam niyo ba ka-Solid North na ang pangalang Pangasinan ay galing sa salitang pang-asinan? Ibig sabihin, ang aming lalawigan ay ang paggawaan ng asin. Ang 473 hectares na inilalaan para sa produksyon ng asin sa Barangay Saragosa ng Bulinaw, Pangasinan ay patuloy na humaharap sa mga hamon mula sa pag-usbong ng imported na asin hanggang sa mga pagbabago sa ating klima. Sa pangunguna ng gobyerno simula noong Hunyo 2023, sinusubukan ngayong buhayin ang lokal na industriya ng asin. Ang salt farm na ito ay kilala na ngayon bilang Pangasinan Salt Center. Yung pahalagahan natin yung salt. Kasi 'di ba, experience natin, kain tayo ng mangga. So kuha tayo ng isang dakot na salt dito. Pagkatapos nating maubos yung mangga, may asin pa, anong ginagawa natin, ma'am? Tinatapon na natin. Hindi natin alam yung gaano yung hirap na ginagawa ng mga salt farmers para magkaroon lang tayo ng isang dakot na asin. Sa bawat butil ng asin na inaani sa malawak na taniman dito sa Pangasinan, naroon ang kwento ng pagsisikap, kasaysayan at pag-asa. Ang industriyang ito ay hindi lamang kabuhayan, ito ay simbolo ng yaman at kultura na dapat bigyang halaga. Kung sama-sama nating susuportahan ang lokal na asin, hindi lamang kabuhayan ang ating binibigyang lakas, kundi ang pagkakakilanlan ng isang probinsyang nagmula sa mismong pangalan nito, ang Pangasinan. Joshmin Castaño, Balitang Solid North.